Guys, eto na, nagbabalik na si Kaami. Ready na ang lahat ng ating, eto na yung aking bonus cook para sa inyo na mai-share ang aking soft tofu with minced pork. Okay, na-marinate na natin ang minced pork, diba? Tinuro ko na sa inyo kanina. So, panoorin nyo yung una kong vlog para malaman nyo yung basic na pag-marinate ito. Nandun lahat ang mga detalye. Sana mag-enjoy tayo sa panonood, mga kapatid. Ayan, maraming salamat po sa pag-subscribe at panonood ng aking YouTube channel. At narito po ako para sa inyo na magtuturo ng mga Chinese dishes. So, ayan, kung gusto niyo matutong magluto, just watch my video and subscribe on my YouTube channel. Okay, papakita ko na sa inyo ang ingredients ng aking ng aking recipe. Okay, this one is they call quick cook Chinese dishes. Okay, kasi lulutuin ko lang to siguro around 15 minutes, it's done. Okay, so I will show you now what is my ingredients this to my dishes. Okay, so I will let you see now. Okay, we'll start in the minced pork. Ito na yung minced pork, soft tofu, green onion. In the end, I will put this one in the end. Okay, it's like a toppings. Okay, so yan, ayan siya. And then ito yung sibuyas na puti. Okay, sibuyas na puti ang gagamitin natin. So nilagay ko na naman siya, mga kapatid, sa tubig na may asin, so para hindi na naman ako maluha. Ayan, so meron tayong ginger. Yan, conforme sa inyo kung ilang piraso gusto nyo. Meron tayong bawang. Ayan, so may bawang tayo. And then eto yung chili bean sauce. At meron tayong sweet chili sauce. Ayan, conforme sa inyo kung okay lang tong wala, basta importante ito meron. Ayan, meron pa tayong missing na hindi ko na ihanda kaagad, so kukunin natin. Nakalimutan ni Kaami, buti na lang naalala. Okay, so kailangan natin ito. Okay, black beans. So ayan, maghuhugas tayo ng black beans. Konti lang naman, mga kapatid. Ayan, so like this, black beans. Ayan siya. Hugasan natin. Kailangan na. Ayan, muntik na nakalimutan ni Kaami. Buti na lang. Kumana pa ang utak. Ayan. Sa mga nanood po ng aking video kahapon, maraming salamat po. Sana po nakatulong sa inyo. At sa mga medyo sana po wala pong nasaktan or tinamaan sa aking mga sinabi doon. Yung pong video ko na yon ay para sa aking mga kaibigang domestic helper na maraming umuutang sa kanila. Wala po akong pinapatamaan doon. Inuulit ko, wala po akong tinutukoy na tao doon o pinapatamaan doon. Ayan. Kinaklaro ko lang po, baka po kasi meron pong masaktan. Hindi po kayo yon. Wala po akong pinapatamaan doon, mga kapatid. Okay? Mahal ko po kayo. Ayan. Maraming salamat sa sumusuporta sa aking YouTube channel at mga nanonood na rin. Maraming salamat. Marami po tayong matututunan. So, ayan. Mag-uumpisa na tayong magluto. Ayan. So, pakita ko sa inyo paano talaga para clear. So, ayan. Nakasindi na yung pain natin. Ayan. So, ilalagay na natin yun. So, wala muna siyang mantika. Tulad ng palagi kong sinasabi na tinuturo. Ayan. Wala muna siyang mantika. So, ayan siya. Paanuhin muna natin, patuyuin natin yung pinakatubig niya para hindi magdilansikan yung mantika, para hindi mahirap linisin yung pinaglutuan, mga kapatid. Ang hirap maglinis ng kalan. Tsaka yung amo nyo din minsan ayaw nang ma-oily. Hindi nila kakainin yan pag makita nilang maraming mantika. Alam niyo naman yung mga incheck, ayan. Mga yan mga sensitive sa pagkain. Pag nakita niyang oily, ala na, hindi nakakainin. Bakit sobrang light ng aking cellphone? Ayan, nagla-light siya. Ayan, nagtataan siya.
okay lang yan. Kahit nang marap ako sa inyong ganito. Ang importante makatulong ako sa mga bayani natin o OFW na baguhan, yung mga nakakapa pa. Kailangan natin silang matulungan. Mga kapatid, magkaisa tayo. Kailangan natin silang matulungan. I-share nyo po ang itong video ito para makatulong sa iba. Maturuan natin silang magluto. Ayan na siya. Wala na siya. Kunti lang medyo papulahin natin yung bago ilagay yung karne yung minced pork. Maraming salamat po sa nanonood. Kaya may news po ako sa inyo na isang Pilipinas sa worldwide ang bumagsak dahil sa amoy ng tear gas. Ayan, nagre-remit po siya, so nakaamoy siya ng tear gas. Animatay po siya sa worldwide. Kaya mag-ingat po tayo mga kapatid. Kung magre-remit kayo at meron din namang remittance malapit sa inyo, wag na kayong pumunta ng central kasi napakahirap ng panahon ngayon. Kailangan po natin mag-ingat. So sobrang hindi na po natin masasabi ang panahon ngayon, mga kabayan. Huwag na po kayong lalayo, katulad po yung una kong vlog na sinasabi palagi. Ayan, ingat po tayo. So nakita nyo walang oil. So ganyan ako magluto, walang oil. Ayan. So isusunod na po natin yung Ayan. Hello to my friend. Diyan sa dito sa Taiwan eh. Ayan. Marami tayong friend dito. Ayan. So ilalagay natin yung ating spot. Kaibigan, mga kapatidan. Hinaan natin yung apoy para hindi masunog. Lagi niyong tatandaan, huwag masyadong malakas ang apoy para hindi madisgrasya yung niluluto ninyo. Minsan pag nagmamadali kasi hindi na nakikita yung yung fire. Ayan siya. Hanggang na yung mga amo ko saan. Kasi hindi na yung ilaw. Yan. Kain lang po natin siyang maluto. And then, pwede na natin ilagay yung sauce. Gagawa pa po pala tayo ng cornstarch na pang sasabaw. Lagyan natin sa tubig. Tunawin natin. Puro mga isang mangkok. Tunawin natin yung dito. Cornstarch. Ayan. Siguro mga dalawang kasi ako alam ko nang magtansya eh. Tunawin nyo sa tubig. Kung nyo ilalagay ng hindi tunaw, kailangan tunaw na tunaw po sa tubig. Ayan. Wala na naman po tayong oras mga kapatid. So, part 2 po natin. Yung
tofu soup. Pasensya na po kayo, wala po akong time mag-edit eh. Salamat nga pala kay Nico Mateo na nagturo sa akin mag-edit ng aking ng mga video. Sa awa ng Diyos, hindi ko pa rin alam. Turuan mo. Ayan, maraming salamat. Manood din po kayo ng kanyang YouTube channel. Mga kamag-anak, supportahan po yung YouTube channel ni Nico Mateo. Yan, puro katatawanan po yan. So, nakakalibang. Yan. Okay, see you on my next vlog. Cut ko muna.